Isang magandang umaga mga kapatid. Tayo po ay magpapatuloy sa ating series sa 1 John, ang unang sulat ni Juan. At ito po ay nasa tema na that our joy may be full. At nais ko po ngayong kanyayahan na buksan ang inyong mga banal na kasulatan sa bahaging piyak na nasa ating screen. Unang Juan, Kapitulo 2, talata 15 hanggang 17. 1 John chapter 2, verses 15 to 17. Ito po ang salita ng Diyos. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan, ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Ang pag-ibig ng Ama ay wala sa sino mang umiibig sa sanlibutan. Sapagkat ang lahat ng nasa sanlibutan, ang masamang pagnanasa ng laman, ang pagnanasa ng mga mata, at ang pagmamataas sa buhay ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Verse 17, ang sanlibutan at ang pagnanasa nito ay lumilipas, ngunit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Ang itinuturing na dakilang German reformer na si Martin Luther ay minsan nagsabi na to be in the world, to see the world, to feel the world is not different, is a different thing from loving the world. Tayong lahat ay pinanganak sa mundong ito na makasalanan. Walang sino man sa atin dito ang hindi nakakakita, hindi nakararamdam ng malakas na paghikayat ng kasamaan na meron sa ating mundo. Walang sino man sa atin dito ay hindi nararamdaman ng tukso sa mundo. Ngunit, ang tayo ay nasa mundo, makita ang mga bagay na dito sa mundo, maramdaman ang mga bagay ng mundo, is completely different sa pagmamahal sa mundo. At tayo mga mananampalataya ng ating Panginoong Kristo ay tinatawag ng Diyos na mahalit siya. Mahalit siya at magkaroon ng masibhing pagnanasa na mapalapit sa Kanya. Simple lang ang salitang yan. Simple ang pangungusap na yan. Simple ang instruction na yan. Ang direksyon na yan para sa ating lahat. Pero, ang daan o ang paraan para mahalin natin siya ng lubos, para yakapin natin siya ng lubos, para ibigay natin ang buhay natin sa Kanya ng lubos, ay hindi madali. Bakit? Sapagkat malakas ang pangkikayat ng mundo. At mahina ang ating mga laman. Kaya nga, itong si Apostol Juan ay nagbigay ng motivation sa kanyang mga sinusulatan patungkol sa pag-ibig sa Diyos ng higit at ang paglaban sa mga bagay ng mundo. Ito binasa natin ng isang motivation sa kanila. At ito rin ay bahagi ng test ng isang totoong Kristyanismo. Kung inyong matatandaan, ang sinabi ko sa inyo na nakaraan, dito sa chapter 2, may mga series of tests na binanggit dito si Juan. Unang-una ay ang doctrinal test. Kaya makikita natin sa chapter 2, verses 1 and 2. Ano yung doctrinal test na yan? Ang isang tao na nagsasabi siya ay mananampalataya, dapat naintindihan niya na ang kanyang kalikasan ay na Kristo lang. Si Kristo lang ang manunubos niya. Si Kristo lang ang tagapag-alis ng galit ng Diyos sa Kanya. O pinatawag natin sa English na propitiator. Jesus Christ must be His propitiator, tagapag-alis ng galit ng Diyos. Dapat malinaw yan, ang kaligtasan ay hindi sa gagawin mo, hindi sa kontribusyon mo, hindi sa pagiging mabuti mo, kundi sa ginawa lang ni Kristo sa isang makasalanan tulad mo. Pangalawa, mayroong moral test. Ang isang taong naiintindihan niya ang ginawa ni Kristo para sa kanya, ay nakikita ito sa kanyang pamumuhay. Ano yung moral test na yan? Sa chapter 2, verses 3 to 6, ang sinabi ni Apostol Juan, kung ang sino man ay nagsasabing siya ay nasa Diyos, ngunit hindi sinusunod ang aking mga utos sa
ay nasa chapter 2, verses 7 to 11. Yun naman yung tinatawag nating relational test. Ano yun? Mahalin ang isa-isa. To love one another is one important test of Christianity. Noong nakaraan ay binigyan natin ng pansin ang isa pang mahalagang test. Ang isang tao nakakilala kay Kristo, nagmamahal sa isa't isa, no? Sinusunod ang kanyang utos, ay merong paglago sa kanyang pananampalataya. O tinatawag nating developmental test. Chapter 2, verses 12 to 14. Ito ay paghihikayat ng Apostol Juan ng isang mananampalataya hindi dapat stagnant sa kanyang buhay Kristiyano. Dapat lumalago siya. Hindi siya dapat young men lang o less mature in faith, kundi dapat ay maging father siya or more mature in faith. Ito sa pamamagitan ng pag-aaral niya ng salita ng Diyos, no? At pagdalo niya sa mga gawain na may kinalaman sa Diyos, at pagganap niya ng ibang kanyang mga tungkulin, sapagkat kung hindi niya gagawin yan, hindi siya lalago sa kanyang pananampalataya. Kung hindi ka lumalago, may problema. At ang pinakamabigat na problema ng isang hindi lumalago, di ba walang buhay, di ba? Kung mayroong buhay, may paglago. Ang paglago ay ebidensya ng buhay. So yan ang dapat natin tandaan. Ngayong umaga, ay titingnan naman natin ang isa pang mahalagang test na binanggit dito ni Apostol Juan. Ito ay tinawag kong devotional test. Devotional test. Nasaan ang ating devotion? Nasaan nakatuon ang ating puso? Ito ba'y nasa mga bagay ng mundo? O nasa mga bagay na may kinalaman sa Diyos? Doon sinusukat kung ikaw ay totoong Kristiyano rin. At sinasabi ng Biblia na ang mga bagay ng mundo ay kalaban o salungat sa mga bagay ng Diyos. At yan ang mensahe na dapat na maging clear sa ating lahat ngayon, batay dito sa pinanggit sa atin. Yung Apostol Juan na siya ating binasa. Ito ang message. Worldliness is incompatible with godliness. A very simple statement. Worldliness is incompatible with godliness. At nais ko pong hatiin yan sa 4 na bahagi. Pero kung natural outline, ito binasa natin ngayon. Una-una, tingnan natin, the core of worldliness. Number 2, the character of worldliness. Number 3, the curse of worldliness. And number 4, the cure from, dapat yan, from worldliness. The core of worldliness. Verse 15, huwag ninyong ibigin ang sanlibutan ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Ano yung pinaka-core? Ano yung pinaka-laman ng isang tao na namumuhay ayon sa pamantayan ng mundo? Anong pinaka-sentro sa isip at sa puso ng isang tao na pwede natin sabihin worldly siya? Malino yung sinabi ni Juan dito. Minamahal niya ang mga bagay na mali sa sistema ng mundo. Loving the rebellious system of this world. We are commanded to cease and desist from loving it. Now, the question is this. What's wrong with loving the world? What's wrong with loving the world? Hindi ba sabi sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have an everlasting life. Yung sa ating tuwing Miyerkules, pero tayong memory verse every first Sunday, ang tagal-tagal na natin, hindi na walang tagal-tagal na walang nagbibigay ng memory verse na John 3:16 until noong Miyerkules. May nagbigay ng verse na yan at natutuwa naman ako. Now, kung ang pagmamahal sa mundo ay kasalanan, bakit minahal ng Diyos ang mundo? Dapat natin maintindihan, yung salitang world o mundo o sanlibutan, nanggaling yan sa wikang Griegong cosmos. At yung salitang cosmos, nung ginamit ito ni Apostol Juan sa kanyang mga sulat, ginamit niya ito in several aspect.
No? Binanggit niya yung salitang world, pero iba-iba ang ibig niyang sabihin batay sa kanyang konteksto. Halimbawa, sa John chapter 1, verse 10, binanggit doon ni Juan yung salitang world or cosmos, at ito ay tumutukoy sa created order. Sa nilikhang mundo, sa planetang ito. John chapter 1 verse 10, sabi doon, the world was made through Him. So ano yung world na yun? Tumutukoy yan sa planeta natin. Tumutukoy yan dito sa mundong ito, this earth. Ito ay nilikha sa pamamagitan niya, sabi niya Apostol Juan. Pero, hindi lang niya ginamit yan referring to the created order or physical world. Ginamit din ni Juan yan referring to the humanity, the sinful humanity, or the fallen humanity, the fallen race, in need of salvation or redemption. Yun yung sinasabi sa John 3:16. For God so loved the world. Ano yung world na yun? Referring to the sinful world. And let me say this, though we are a Reformed church, may mga iba na nag-i-interpret ng sobra sa salitang world sa John 3:16 at sinasabi that is the world of the elect. Don't believe in that. It's not the world of the elect. It is the sinful world. Ang makasalanang mundo, ang makasalanang sangkatauhan, no, ay binahal ng Diyos sa pamamagitan ng pagpapadala ng kanyang anak. Sapagkat kung hindi binahal ng Diyos ang makasalanang sangkatauhan, ang kanyang anak ay hindi niya ibibigay dito sa mundong ito. Yun po ang tinutukoy ng world dito. Pero hindi ng world na referring to the sinful humanity in need of redemption, ginamit din ni Juan yung salitang cosmos o world referring to the evil system or the rebel order in the sinful society. Hindi ba sabi ng Bible, si Satanas daw ang prinsipe ng mundong ito. At yung salitang mundo na kung saan si Satanas ay prinsipe, hindi yung tumutukoy sa planeta. No, hindi ito tumutukoy dito sa earth. Sapagkat hindi si Satanas na may control ng earth. Hindi si Satanas na may control nitong physical world. Ang Diyos na may control ng physical world. No? At hindi rin yung tumutukoy sa sangkatauhan ng mga makasalanan. Hindi rin ganap na kontrolado ni Satanas ang makasalanang sangkatauhan. Ang Diyos pa rin ang may control. Ano yung tinutukoy doon na si Jesus Christ sa John chapter 14 verse 30, the Satan is the prince of this world. Ito'y tumutukoy sa hostile system. Ito ay tumutukoy sa isang sistemang makasalanan. No? Ito ay tumutukoy sa rebellious order. Ito ay sistema, pamumuhay, paniniwala, kaisipan, paninindigan na laban sa Diyos. Yun ang kontrolado ni Satanas. Yun ang sumusunod kay Satanas. Si Satanas ang prinsipe ng aspetong yan ng mundo. At doon, sa bahagi yan ng mundo, doon sa tinatawag na evil system, pinagbabawal ang bawat isa sa atin na mahalin. Sapagkat sabi sa James chapter 4 verse 4, friendship with the world is enmity with God. So, we are called or commanded to cease and desist from loving this evil system of this world. The rebel order, the evil system, the ungodly philosophies, the sinful deeds. We are not commanded to refrain from loving the created order or the sinful humanity in need of salvation. Hindi yan tinutukoy. And therefore, brethren, we can say that worldliness then is the human activity without God. It is quest for pleasure, profit, and position outside the principle of godliness. And furthermore, brethren, worldliness is not so much a matter of activity, it is a matter of attitude. Kasi, pwede yung isang tao ay hindi mo
nakikita ang pumupunta sa mga questionable places tulad ng mga lugar ng sugalan, tulad sa mga lugar na kung saan may mga sensual na gawain ng mga tao roon. Pero yung kanyang puso ay nagmamahal pa rin sa masamang sistema ng mundo. Sapagkat worldliness is a matter of the heart. On the other hand, it is not wrong to possess worldly goods, such as nice house, nice car, good education, good job. Pero, kung ang puso mo naman ay nakatuon na doon sa mga bagay na yan, kung yan na ang nagde-define ng iyong buhay, at kung mawawala yan, ay sasabihin mo, hindi na kumpleto ang pagkatao mo, that is worldliness. That is worldliness. So that's number one. The core of worldliness is loving the rebellious system of this world. Now let's go to number two. The character of worldliness. Verse 16. Sapagkat ang lahat ng nasa sanlibutan, ang masamang pagnanasa ng laman, ang pagnanasa ng mga mata, at ang pagmamataas sa buhay ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Ito nagbigay ng specification si Apostol Juan ng mga evil thoughts, evil deeds, system, and philosophies of this world. At yan ay binigyan niya tatlong bagay na binigyan niya ng pansin. Ang una ay tatawagin kong self-gratification, yun ang sinabi rito sa verse 16, na masamang pagnanasa ng laman, lust of the flesh. Now, yung salitang lust, sa wikang Griego, ay nangangahulugan ng pagnanasa, pagpahanga. No? At ano yung mga dapat na hindi hinahangat ng isang tao, na siyang hinahangat ng mga taong nagmamahal sa mundo, sa masamang sistema? Mga bagay na may kinalaman sa hinahanap ng laman. No? And John here is saying that one of the things that drive people to rebel against the will of God is self-gratification. Now somebody said, self-gratification are the desires, or is the desire to scratch our evil itches. Meron doon tayo mga evil itches, mga kape, na kung saan yun ang desire mo kamutin. No? And John is not condemning pleasure actually. Hindi naman niya nilalabanan ng pagiging masaya. No? Ang kanyang kinokondemn dito yung masamang pleasure. No? He is condemning a system that makes pleasure and not God's glory, that cheap pleasure. Hindi masamang maging masaya. Hindi masaya, masamang matuwa. Pero ang masama ay yung pagiging masaya, yung kagalakan, ang siyang maging cheap end of yourself. Yung cheap end mo. No? At hindi na ang Diyos. And in most cases, when pleasure becomes the cheap end of man, he will become excessive to the point that he or she will step out of the boundary that God has given him. Lalayo na siya. O kaya ay tutulay na siya doon sa boundary na kung saan ay binigay ng Diyos sa kanya. Alam nyo, maraming bagay na mabubuti at maraming bagay na masasaya na hindi po pinagbabawal ng Biblia, pero kapag ka ang minahal mo ay yung katawan mo at yung laman mo, no, ito ay magiging kasalanan. Halimbawa, ang pagkain ay hindi masama. Yan ay mabuti. Kailangan natin yan. Pero ang isang taong merong pagmamahal o pagnanasa sa laman ay magiging makakaw. At yun ay kasalanan. So, eating is not sin, but gluttony is sin. Ang pag-inom ay hindi masama. Ngunit ang isang taong nagmamahal o nagnanasa sa mga bagay ng laman, hindi lang yan iinom, paglalasing pa yan. Ang pagtulog ay kailangan natin lahat. Tama ba? Pero ang isang taong nagmamahal sa mga bagay ng laman, hindi lang yan matutulog, mauuwi yan sa pagiging babugan niya na.
No? Sobrang tulog na at wala nang ginagawa. Ang sex ay isang pagpapala ng Diyos para sa pag-asawa. Ngunit kapag ito'y ginawa wrongly, it becomes immorality. So, dapat maging malinaw yan sa atin. And somebody said, if you cannot say with full honesty, thank God for this. No? Thank God for this. Kapag daw hindi mo pwedeng sabihin na yung ginagawa mo ay hindi mo pwedeng pasalamatan ng Diyos sa ginagawa mo ng buong katapatan, ayan po ay lust of the flesh. No? You cannot say, God, thank you for giving me this. Thank you for experiencing me this. For allowing me this to allowing these things to happen in my life. Pag hindi mo na kaya sabihin yan, yung ginagawa mo kung anong bagay na yan, ibig sabihin, you are now doing the things that are beyond what is proper for you as a Christian. You are now stepping out of the boundary. That's lust of flesh. So number 2, binanggit din dito ni Juan na meron pang isang mahalagang katangian ang worldliness. Hindi lang self-gratification, ito naman yung tinawag kong side gratification. Side gratification. O tinawag dito ni Juan na ang pagnanasa ng mata. Our fallen nature has the tendency to judge the book by its cover and not by its content. Tama ba? If it looks good, then therefore it must be good. We live in a superficial age. Alam niyo, nabubuhay na tayo sa mundong superficial na ang lahat ng bagay. Ibig sabihin yan, ginajudge natin ang tao batay sa kanyang appearance, batay sa kanyang sinasabi, at hindi batay sa kung sino talaga siya sa kanyang pagkatao. Ginajudge natin ang maraming bagay batay sa presentasyon at hindi sa kanyang substance. At yan ay bahagi ng kasalanan na ipinamana sa atin ng ating unang mga magulang, si Adan at saka si Eva. Naalala ninyo yung matandang kwentong ito? Di ba? Pinagbawal ng Diyos na kainin nila ang bunga ng pagkaalam ng mabuti at masama. Genesis chapter 2 verse 17. Pero nung makita ng babae, sabi ron, na yung bunga ay mabuti para kainin, at ang sumunod na salita ay, at mainam sa kanyang paningin, kinuha niya ito at kinain. Genesis chapter 3 verse 6. Nakita niyo? Mabuti sa kanyang paningin. Kinuha niya ito at kinain. Ginag-judge natin ang maraming bagay ngayon batay sa panlabas na anyo. Batay sa mga manlabas na bagay lamang at hindi sa kung ano talaga yung laman. Sinabi na ng Panginoon huwag mong kakainin yan. Ang kapalit ng pagkain niyan ay kamatayan. Pero mabuti sa kanyang paningin. Mukhang masarap kainin. No, hindi niya natin kung ano yung laman o yung resulta o yung kahulugan ng pagkain niyan. So, ganyan tayo minsan magdesisyon sa ating panahon ngayon. Di ba? Ganyan ang ginagawa ng mga advertisement sa telebisyon. No? Ang mga advertisement ay, yung bang, ang paraan niya para ma-akit ka niya sa pamamagitan ng kanyang presentasyon. Hindi naman talaga sa husay ng kanyang produkto. Halimbawa, yung isang mga nakakainis para sa akin na presentation ng mga advertisement, papakita yung ulo na nauubos na yung buhok. No? Tapos yung kabila naman, biglang bumapal sa loob lamang ng ilang buwan. Ginamit yung produkto. Talagang pikon ako dyan. Pag nakakita pero yan ay panlabas lamang, di ba? Sa totoo lang, marami nagsabi, hindi naman talaga epektibo. Ewan ko lang ng aking inom kung marami nang ginamit na bagay na ganyan. Pero siguro tanggap niya naman kung ano yung meron siya. Ganon din ako. Tanggap ko na. Pero sa ganyan sa advertisement, ginagawang bababaw ang lahat ng bagay. Parang binabypass yung ating isip, no? Ang
hinihila, inaakit tayo sa pamamagitan ng mga bagay na nakikita ng ating mata. Pero tandaan natin yung kasabihan na not all that glitters are gold. Hindi lahat ng kumikinang ay self-gratification, sight gratification. And number 3, John warns us against another character of this world, pride of life. Sabi dito, o pagmamataas sa buhay. Now, gusto ko sabihin sa inyo, mga kapatid, na yung salitang life, hindi siya ang best translation according to many commentators. Life is not the best translation. Kasi yung salitang life, galing sa wikang Griego na bios. Of course, yung salitang bios, yung natin kinuha yung salitang biology. Pero alam nyo, sa siyensya, pag sinabing biology, may kinalaman sa living things. Pero, sa Biblia, hindi lahat ng gamit ng salitang bios, at actually, mas madalas, kapag ginamit yung salitang bios, ay hindi ito tumutukoy sa living things. Kundi ito'y tumutukoy sa goods, possessions, or stuff. Kaya, ang susunod, ay pwede natin sabihin na karakter ng worldliness ay stuff gratification. Now let me prove my point. The word bios, or life as translated in many versions we have, the word bios was used 11 times in the New Testament. And bios was used most of the time not about living things, but in reference to possessions or goods. Halimbawa, dito sa 1 John chapter 3 verse 17. 1 John chapter 3 verse 17. Sabi niya Apostol Juan, subalit, kung ang sino man ay may bios, sabi kang Griego, worldly goods sa English, ang sa Tagalog ay pag-aari sa sanlibutan ito, at nakikita ang kanyang kapatid na nangangailangan at pinagsarhan niya ito ng kanyang damdamin, paanong nananatili ang pag-ibig ng Diyos sa kanya? So ito tumutukoy saan? Goods, possessions, properties, or stuff. Kaya ginamit niya yung salitang stuff. Pero not only that, in Luke chapter 15 verse 12. Luke 15 verse 12. Ito yung parable ng prodigal son. Ito po yung bahagi sa parable na yan. Chapter 15 verse 12. And the younger of them said to his father, Father, give me the share of my bios or property that is coming to me. And he divided his bios again, or property, between them. So, ano yung tinutukoy dito na pride of life? Na hindi actually pride of life na pinagmamalaki mo yung buhay mo, yung tsura mo, o yung pagkatao mo, kundi pinagmamalaki mo yung mga meron ka na nataglay sa buhay na ito. Ito'y tumutukoy sa stuff, no? You're boasting your possession, maybe your achievements, maybe your accomplishment, maybe your properties, your talents, and so on and so forth. So lahat ng mga bagay na naabot mo, nagawa mo, maaaring edukasyon, maaaring talent mo, maaaring pag-aari mo, o lahat ng bagay na yan, ay nasa iyo, ipinagmamalaki mo. Kaya pwede na, dapat ang translation talaga ay pride of possessions. No? Pride of possessions. No, tandaan natin, mga kapatid, hindi naman masama ang possessions. Hindi naman masama na mayroong mga achievements. Pero, kung yung mga bagay na yan ang nagpapataas sa sarili mo, nagpapayabang sa sarili mo, para bang tinitingnan mo na angat ka sa iba dahil meron ka niyan at walang iba at gusto mo pa-impress ang mga tao sa paligid mo dahil sa mga taglay mong kakayanan, mga nagawa mo, accomplishment mo, achievement mo, yan ang isang character ng worldliness. At yan ang isang bagay na hindi
kinalulugdan, na yung bagay na hindi kinalulugdan ng Diyos. Sabi ni George Swiner, isang Puritan writer, pride is the first shirt that we put on in paradise and the last that we will take off when we die. As I said, brethren, possessions are God's blessings. They are good. Pero kung ito mga bagay na ito ang nagtataas sa sarili mo, no? Ito yung mga bagay na ito ang siyang nagbibigay pagpapahalaga sa pagkatao mo. Ano man yan, ililiit mo ang ibang tao, mababa ang tingin mo sa iba, sarado ang puso mo sa iba. That's worldliness. And that is pride of possession. And you displease God. Now, number 3, the curse of worldliness. May dalawang bagay na dapat nating tingnan para masabi natin kung ano ang masamang epekto ng worldliness sa buhay ng isang tao at kung ano yung sumpa na dulot nito. Unang sumpa na dulot nito, verse 15b, ang sabi rito ang pagmamata. Verse 15b, ang pag-ibig ng Ama ay wala sa sino mang umiibig sa sanlibutan. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Pwede natin sabihin, it is incompatible with God's love. John did not say, yung sinabi ni Juan, ang pag-ibig sa mga bagay ng mundo at pag-ibig sa Ama ay mahirap mangyari. Yung sinabi gano'n, mahirap yan. Nahihirapan ka dyan, sakit sa ulo yan. No? Hindi, sinabi niya, simple, no? At ang sinabi niya ay malinaw, walang ambiguity. Yung kanyang statement, sinasabi niya, hindi pwedeng mangyari yan. It doesn't exist in one person. No? Kasi hindi siya compatible. Kumbaga parang kantang tubig at langis. Idarang man sa init, di rin tatamis. Pagkat ang halo'y buhay pag-inagis. So, yan ang sinasabi niya. It is incompatible with God's love. Bakit? Sapagkat yung source niya, verse 16, ano? Lust of the flesh, lust of the eye, and pride of possession. So yung source, ano? Self. Gratification. Hindi Diyos. And this attitude had its origin from the world that is hostile with God. Kaya siguro mas magandang tumigil tayo saglit at tanungin natin ang ating mga sarili. Ang pag-ibig ba ng Diyos ay nananahan sa akin? Ang pag-ibig ba ng Diyos ay nananahan sa akin? No? Kung nananahan sa iyo ang pag-ibig ng Diyos, ibig sabihin, dapat hindi mo mahal ang masamang sistema, ang rebel order, ungodly pleasure, unbiblical thoughts, and philosophies of this world. Because it is incompatible with God. Number two, it's temporality. It's temporality. It's temporality. Verse 17a, the world is passing away along with its desire. The world is on the process of dissolution. Self-gratification is temporary. Wala kung sino man ang magsishare ng kanyang pera sa isang kumpanya na alam niyang palubog na. Pero ba? Kasi ginawa mo sa sarili mo, nilugid mo. Walang sino man ang magtatayo ng kanyang bahay sa lugar na alam niya nandoon mismo. Yung, ano ba tawag dyan? Fault line. No? Sapagkat kahit anong ganda ng bahay mo, sisirahin niya yan. Eh, gano'n natin pwedeng tingnan eh. Ang mga bagay ng mundo, hindi magtatagal. Hindi pangmatagalan. Ito'y mabilis na lumilipas kasama ng mga nasain nito. Kaya nga sinabi ng Panginoon Kristo huwag kayong mag-impok ng kayamanang panlupa lang. Bakit? Yung mga panlupa lang, sisirain niya ng kalawang.
At may mga magnanakaw na maaaring pumasok sa iyong tahanan para sirain ang mga lalagyan mo at kuhanin ang lahat ng yan. The world is passing away. And therefore, to set your heart on it is only asking for headache and misery in the end. Anumang saya na pwedeng idulot nito ay panandalian at hindi pangalaman. Last but not the least, the cure from worldliness. The cure from worldliness, binigay rin sa atin dito sa verse 17b. Ngunit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananatili magpakailanman. The cure from worldliness is none other than to set our affection to the will of God. Actually, John here is appealing to their common sense. No? Common sense. Hindi niya sinasabi rito, hindi mo kinakailangan maging matalino o hindi mo kinakailangan mag-aral ng philosophy o logic, no, para maintindihan mo. Common sense lang ang sinasabi rito ni John. Gamitan mo lang ng sentido mo. Sa isang taong matalino, saan niya gustong iukol ang kanyang puso? Saan niya gustong ibigay ang kanyang kaisipan, ang kanyang buong buhay? Sa mga bagay ba na lumilipas tulad ng mundo o sa Diyos na mananatili magpakailan-kailan pa man? Hindi mo kinakailangan ng background sa philosophy dyan o logic. No? Kailangan mo lang dyan simpleng pag-iisip. Simplest person can understand this. One needs not to be a spiritual giant to understand this principle. All you need is common sense. No? And actually, brethren, let me say this. If you're a Christian today, kung ikaw totoong Christian, wala kang choice. Wala kang choice. No? Wala kang choice. Kung Christian kang totoo ngayon, wala kang choice. Sapagkat, nung ikaw ay lumapit kay Kristo para magsuko ng buhay mo sa Kanya, nung ikaw ay nanampalataya sa Kanya at nagtiwala na si Kristo lang ay yung pag-asa ang Kanyang ginawa sa krus, na yung Kanyang ginawa sa krus ang siyang daan lang para ikaw ay maligtas sa papatawad ng Diyos sa iyong kasalanan, ang kahulugan nun ay iiwanan mo, tatalikuran mo ang lahat ng mga bagay na hadlang sa pag-ibig at pagsuko ng buhay mo kay Jesus. Ibig sabihin, ililipat mo ang iyong loyalty, ang iyong allegiance mula sa mga bagay ng mundo patungo sa mga bagay ng Diyos. Kaya kung Christian ka, wala ka ng choice. Yun na talaga. Yun na talaga ang dapat meron sa iyo. Eh, ano bang ginagawa rito na dyan? Minomotivate niya lang. No? Pinalalakas na lang yung loob ng mga Christian na. Siyempre, hindi naman madali na gawin yun. Sinasabi niyo lang sa kanila, o ikaw, nagmamahal ka sa Diyos, nagmamahal ka sa mga bagay ng Diyos, pinipilit mong labanan ng mga bagay ng mundo. Magpatuloy ka na. Ano sinasabi niya? Gawin mo lang ang tama, huwag kang lumingon sa kanan, huwag kang lumingon sa kaliwa, huwag kang mainggit sa ginagawa ng mga taong malaya na gumagawa ng mali at kasalanan sa mundong ito. Diretso ka na! Minomotivate niya ang mga mananampalataya na pinakausap niya rito. Eh, napakaganda, di ba? Ang totoo, wala naman talaga tayong choice kung Christian na tayo eh. Kundi sumunod na lang sa Panginoon. Pero siyempre, hindi madali. Makasalanan tayo. Andyan yung mga tukso sa mundo. Alam natin na dumarating yung time na parang nahihirapan tayo. Kaya kailangan natin ng motivation. Kailangan natin ng encouragement mula sa salita ng Diyos, mula sa ibang tao, mula sa mga taong maaaring nauna na rin sa atin sa ganitong larangan, pero nagpatuloy hanggang tapos. No? Ipinaalala niya sa kanila na walang eternal benefits kung ang isip mo ay nakatuon sa mga bagay ng mundo lang. Pero kung nakatuon ito sa mga bagay ng Diyos, yan ay mayroong walang hanggang kahinabang. Sinasabi niya sa kanila na ang mga tao sa mundo na nagmamahal sa mga bagay ng mundo ay parang bulag na naglalakad sa isang lugar na
nilalakaran niya, tinatahak niya, pero hindi niya alam, meron pang malalim kung saan maaaring mahulog siya. So, mahalagang isipin natin. No? It is better to examine ourselves this morning in the light of what we read and meditate it. What's really important in your life? Ano mga pinakamalaga sa buhay mo ngayon? Ano yung mga dinidesire mo? Saan ka mahanap ng security? Pinamahal mo ba yung mga bagay na maaaring saktan ka? Niyayakap mo ba yung mga bagay na pagdating ng araw, wawa sa akin ang pagkakaroon mo? Ganun ang ginagawa ng mga tao sa mundo eh. Kung pwede natin i-illustrate yan, parang mga drug addict. Di ba? Eh, alam naman nila na yung gagawin nila. Makakasama sa pagkatao nila. Alam naman nila masisira ang buhay nila eh. Alam naman nila na pagdating ng araw eh, hanapin ang katawan nila, kailangan i-satisfy nila yung hinahanap ng katawan nila. Kaya maaaring karamitan, nanakaw na sila, gagawa ng mga ano. Alam naman nila lahat yan. Alam na mga drug addict yan. No? Pero, ginagawa pa rin nila. Ginagawa pa rin. Ang ibig kong sabihin, gusto mo bang gawin yung mga bagay na alam mo mawasak sa pagkatao, sisira sa buhay mo pagdating ng araw? Doon ba yung appetite mo? Do you have an appetite on the things that are destroying you? Do you love the world and the things of this world? If you do so, then you are loving the thing that will destroy you. Eventually. And that the Bible says this world is passing away. But he who does the will of God will live forever. Kaya pang choice natin. Na kung may matinong isip mo, dapat gawin na natin kung ano tama. Kung ano yung kalooban mo. Kung hindi ka ba Christian ngayon, sigurado ko, parang na rin talagang bulag naglalakad sa isang madilim na lugar patungo sa Panginoon. Kailangan mo ng tulong. Kailangan mo ng sasagip sa iyo. Kailangan mo sa Kristo. At kung ikaw Kristiyano na, wala ka ng choice. Kundi sumunod sa kalooban ng Panginoon. At kailangan mo lang i-motivate yung sarili mo sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Na, pagdating ng araw, ang lahat ng ginagawa natin ay may kabuluhan at may walang hanggang pakinabang. No? At hindi ito mauuwi sa walang lahat. Maraming salamat, Panginoong Diyos.